emphasized that because he wants an all-inclusive BBL, the MNLF is also part of the consultation process, no? And that completes the initial steps taken by the President towards pushing for the BBL as a means of attaining lasting peace. However, as a mayor from a Mindanao city of Davao, he's also cognizant that for areas that want to be part of the Bangsamoro entity, they should be allowed. But for predominantly Christian communities that do not want to be part of the Bangsamoro entity, including Davao and Zamboanga, then they should not be compelled. Ang hinihingi lang po ng Presidente ay yung suporta dahil naniniwala talaga siya na kung hindi tayo magkakaroon ng BBL o BBL as an instrument of lasting peace, talagang hindi po magte-take off ang pag-unlad ng Mindanao, no? He's also committed sana po to towards achieving lasting peace with the communists, but as you know, he has terminated the peace talks with the communists because he has failed to see the sincerity on the part of the communists, because while talking peace, wala pong tigil yung pag-atake ng mga komunista dun sa kasundaluhan, and the last attack also killed an infant, no? So I think that was the game changer for the President. How can we talk peace when, while talking peace, the attacks are ongoing, including and targeting innocent civilians such as an infant? Pero uulitin ko po, while he's committed to BBL as a means to achieving lasting peace in Mindanao, he respects the decision of cities such as Davao and Zamboanga not to be part of the BBL, because in the first place, there's a fixed definition of Bangsamoro, and for areas that are dominated already by Christians and who don't want to be part of it, then they should not be compelled. Now, I know what one controversial provision of the BBL is still the 10% required for a contiguous area to be part of the BBL, no? So that is there po, but it will not be a trigger to include places like Zamboanga, because the referendum to be held for the purpose of determining whether or not they will be admitted or form part of BBL will be participated in by everyone. There is already a decision in international law on Quebec saying that for purposes of exercising the right to self-determination and the right to seek independence, a plebiscite in this regard must be participated by everyone, not just the ethnic minority group. And I think that rule will also be followed. Basta ang sinasabi ni Presidente yung mga area na gusto, Maguindanao, Cotabato, Sulu, Tawi-Tawi, the areas constituting the arm, let it be. Because he seems, he is of the opinion that unless they are left to govern their own affairs, that there will be no lasting peace in the Philippines. Now, having said that, he also committed in Maguindanao. Unfortunately, I failed to go with him to Cebu, to Holo yesterday because I was not feeling well, no? I was supposed to join him, but I missed him. But in Maguindanao, he said that the BBL that he would push must conform with the Constitution, because after all, the President is first and foremost a lawyer and a former public prosecutor. And number two, he will not allow even an inch of Philippine territory to be ceded away, meaning that the BBL must not only be constitutional, it must not give away any single inch of Philippine territory. It must be within the context of only one Republic of the Philippines. He will not allow the creation of other sovereign entities within the Republic of the Philippines, and that's very clear. So ang suportang hinihingi niya sa inyo ay dahil siya naman po ay taga Mindanao rin. Siguro naman, gaya ninyo, alam niya ang problema dito sa Mindanao, at gaya ninyo, alam din niya ang mga solusyon, at isa sa solusyon na yan ay bigyan nga ng BBL yung mga area na talaga namang sakop ng Bangsamoro. Okay? I'm now open to your questions on any topic under the sun. Mr. Secretary Harry Roque, we now open the floor for questions. First, let's call Noning Antonio of ABS-CBN Zamboanga. The wireless microphone is on the table. Hi sir, I'm Noning of ABS-CBN Zamboanga. Sir, sa plano po ng extension ng martial law dito sa Mindanao,
Ano po ang kondito ni Presidente? Inaantay pa rin po natin ang rekomendasyon ng hukbong sandatahan. And because the national media is here, I have had prior consultations with the armed forces. The recommendation will be submitted by next week. So the President will make a decision, if not next week, then the week after, because Congress will go on recess on the 15th. And as you know, we cannot have extension of martial law without consent of Congress. Pero sa tingin nyo, kailangan pa bang i-extend? Kasi tapos na yung gera sa Marawi. Sa akin po, hayaan natin magdesisyon ng armed forces kasi sila yung nasa ground, no? Bagamat na-liberate na po natin ang Marawi, ang banta po ng terorismo at ng violent extremism ay nananatili. In fact, nung nakalipas na APEC at nakalipas na ASEAN, kinilala po ng international community na itong banta ng terorismo at violent extremism ay hindi lang problema ng Pilipinas, kundi problema ng lahat ng bansa dito sa rehiyon natin at sa buong mundo. Thank you very much, Noning. Let's have Ms. Elsie Molina of Radyo Pilipinas. Good morning. Elsie Molina from Radyo Pilipinas. Yes. So what transpired during the visit of the first president yesterday as for your proceedings? Unfortunately, ako po yung nagkasakit, hindi ako nakasama. Normally, I would be able to tell you kasi sumasama ako for purposes of press briefing and I have not seen the transcript. But I think, aside from the fact that he talked to the troops and assured them of doubling their budget, he also sent a message to the MNLF that he is committed to an all-inclusive BBL. Isa na lang po, sir. Ano pong ibig sabihin ng coalition government na hinihingi ng mga rebelde? Ay kalokohan po yung coalition government na yan. Tinanggihan po yan ni Presidente dahil unang-una, kinakailangan magkaroon ka ng mandato para ikay magkaroon ng ka-otoridad para mamuno. At yung mga tanging may mga ganyang mandato ay yung mga halal na opisyalis ng gobyerno. So tinanggihan niya po yung coalition government sa mga hanay nang wala namang mandato galing sa taong bayan. Salamat po. Thank you, Ms. Elsie. Let's now call on Eli Dumabok of Net25. Sir, good morning. Sir, may mga nagsasabi rin dito, yung nagsusulong ng RIBGOV, na yung BBL at saka yung ibang grupo ng MNLF at saka MILF ay suntok sa buwan lang daw. At kailangan daw talaga yung RIBGOV para sa mabilisang solusyon sa problema, lalo na sa Mindanao. Nagpapasalamat po kami dun sa mga supporters ng Pangulo na nagsusulong din ng RevGov. Pero ang sabi po ng Pangulo, ang RevGov talaga ay kapag tunay na naghihingalo na ang Republika. Hindi naman po tayo naghihingalo. Ang Pilipinas po ngayon ay masigla. We have one of the best performing economies in the whole of Asia. The President is de jure. He is duly constituted. He won by 5 million over his closest rival. He has controls through his allies in Congress. So hindi po talaga kinakailangan na magkaroon pa ng RevGov, no? In fact, sa usaping BBL, inassure naman po siya ng mga kaalyado ni Presidente sa Kamara, mga dati kong kasama, na maipapasa naman nila ang BBL sa Kamara ng buwan ng Marso, no? So talagang hindi kinakailangan ng RevGov at ang sabi ko nga po, let's move on. Kasi hindi lang naman po mga alyado ang nagsasabi na kinakailangan ng RevGov. Ginagamit din po yan ng oposisyon para takutin yung taong bayan. Bakit naman magnanais ang isang panalo na presidente na mag-RevGov na walang dahilan? Ulitin ko po, magdedeklara lang siya ng RevGov kung naghihingalo na ang ating republika at hindi po yan nangyayari ngayon. Move on, please. Thank you, sir. Thank you, Mr. Eli. Let's now have Mr. Roel Pareño of Philippine Star. Magandang umaga, Secretary. Opo. I have 3 questions. In connection dun sa tanong ni Noning kanina, the task force or Bangon Marawi ata they are really bent on asking the extension of the martial law, citing some etong issues like the recruitment ng ISIS. Ano hong leverage dito at doon sa sinasabi niyong consultation na ginagawa ng ating AFP? Well, unang-una po, tapos na yung consultation. So meron na silang desisyon, ibibigay po nila ang rekomendasyon nila kay Presidente ngayong linggong to. I didn't want to say it now kasi
ma-preempt yung aking press briefing sa Lunes. And I'm going to read verbatim already what was given to me by the AFP. No? Meron na kasi silang binigay sa aking statement. Monday ko na po babasahin yan. Pero meron na silang recommendation. Pangalawa po, tama po, makakatulong po ang martial law sa tingin ko ngayon doon sa proseso ng pagbabangon ng Marawi. Kasi, can you imagine po kung... Well, anyway, I do not want to preempt the recommendation of the armed forces and I don't want to preempt any decision made by the government. Pero lahat po nung involved sa Bangon Marawi, tingin ko po, they will feel safer if the President will exercise his power as Commander-in-Chief. On the issue ng NPA, the order is to shoot or be shot by the NPA. Hindi ho kaya, bilang isang advocate ng human rights, hindi ho kaya magko-contribute na naman ng komento, especially from the international group about, the killings, human right violation. Nako, wala pong mali dun sa sinabi ng Presidente kasi po meron tayong batas na umiiral kapag merong labanan. Ang tawag po dyan, international humanitarian law. That's an ancient legal system. Kapag non-international armed conflict, ang sumasakop po dyan, yung second additional protocol to the Geneva Conventions. Sa international humanitarian law, dahil batas na umiiral sa digmaan, hindi po bawal pumatay. Ang bawal po pumatay ay yung kapag tatargetin mo ay yung mga tinatawag na non-combatants. Okay? Yung mga civilian, yung mga religious workers, mga humanitarian workers. At saka, bawal din po yung means and methods of warfare na nagkakos ng SIRU, superfluous injury, unnecessary suffering. So, kung meron pong NPA na armado, hindi po labag sa batas na patayin yan. Dahil ang armadong NPA po talaga ay banta sa pagkatao at sa karapatang mabuhay ng ating kasundaluhan. Iba po ang usapin kung natutulog yan. In which case, may debate po. Pwede mo bang patayin ang natutulog na kalaban? Pero ito po, ang sabi ng Presidente, armadong komunistang rebelde. Yan po ang tinatawag dyan, he's a valid military target. Ang military objective po in law, sususugan ko nito dahil ito naman yung tinuturo ko talaga, is a thing, object, or person whose destruction will contribute to the military objective. Ang military objective is the complete subjugation of the enemy. So bagamat bawal na sabihin na patayin lahat ng kalaban dahil hindi naman ang military objective ay mapatay sila kung hindi masubjugate ang kalaban, hindi rin naman pinagbabawal ang pagpatay ng isang armadong kalaban. Yun po ang distinction ng human rights and humanitarian law. Ang human rights will never accept any derogation from the right to life. But humanitarian law will not prohibit the killing provided it is pursuant to the law. Provided you recognize the principle of distinction, you will always distinguish between a combatant or a fighter and a non-combatant, and provided nga that you comply with yung limitations and means and methods of warfare. So yun po yung konteksto ng sinabi ni Presidente. Paputukan mo yung armadong NPA. Bakit? Sa karanasan nyo ba kapag armadong NPA may sundalo, hindi puputok yan? Para kay pa siya may sundalo? Para kay pa siya merong baril, kung hindi para gamitin laban sa kasundaluhan. So dalawa po yan. Either ang mapapatay ay NPA o mapapatay kasundaluhan. Sa akin naman, yung mga tao ng mga sundalo natin, kapwa mahirap din ng NPA, binibigay ang buhay nila para sa Republika. Hayaan na natin na matugis yung kalaban ng gobyerno at mabuhay yung ating kasundaluhan. Yan po yung pinaka-extensive na answer na nabigay ko kasi inquirer, konti lang ang kinote. Pero si Kasilaw, ang haba-haba ng kinote nila. Hindi naman alam ni Kasilaw yung kanyang international humanitarian law. Di ba? Tinuro ko yan, hindi lang sa Pilipinas, kundi sa iba't iba pang bansa. Sorry na lang sila at mas alam kong IHL. Tama. Anyway, Sir Las, sino ho yung, anong grupo ho yung nagsususog nitong coalition of government? Yung ano? Anong grupo ho yung sumusulong nitong coalition of government? Ano? Coalition government? Yeah. Yan yung panaginip nila dati. No? Ewan ko ba kung sino yan. Pero yan dati, gusto ng makaliwa na magkaroon ng coalition government. Pero ayaw ni Presidente, kailangan may mandato ka galing sa taong bayan. Okay? Thank you. Thank you, Roel. Let's have Shirley Espino of Radyo Pilipinas.
Ang daming radyo ng Pilipinas dito Dalawa. Good morning, Sir Roque. Update lang po regarding pa rin sa campaign against illegal drugs. Kasi ngayon yung PDEA, yung lead agency, may mandato na ba yung President na ibabalik ito sa PNP? And kung meron man, may mga changes po ba tayo? Pinag-iisipan pa niya pero wala pang written order. So pabayaan na muna natin yung Presidente. Although si Presidente mismo talagang minsan nag-iiba ng isip dyan, no? Pero sa ngayon po, dahil wala pang written order, PDEA pa rin po. At yan naman po isang ayon sa batas. At katatapos lang po ng ASEAN Summit. And ano po ba yung i-expect ng ating mga, ng buong Pilipinas? 2019 is coming. Well, unang-una po, napirmahan yung importanteng tratado na nagbibigay ng proteksyon sa ating mga migrant workers. Tayo po pa rin ang pinakamalaking numero ng migrant workers sa ASEAN at sa kauna-unang pagkakataon, magkakaroon na ng proteksyon. Now, pagdating naman po sa ASEAN, alam niyo po, it's all about trade and investments. So, importante po na mabuksan ang merkado, hindi lang ng mga ASEAN member countries, kundi yung mga partner economies ng ASEAN, gaya ng Estados Unidos, Russia, China, at Latin America. No? At alam naman natin na dahil nga dito sa further liberalization, nakakarating yung ating mga produkto sa iba't ibang parte ng daigdig. Bagamat ang Presidente doon sa APEC, sinabi rin, dapat all-inclusive growth. Hindi naman po pwede na habang binubuksan natin ang mga merkado natin, yung ibang mga malalaking mga ekonomiya nagpapataw ng mga non-tariff barriers. No? Na ganun din ang sinabi ni President Trump doon sa APEC. No? So, ang sabi ni Presidente, kinakailangan dahil dito sa trade liberalization, wala dapat naiiwan, lahat nagbebenepisyo sa trade liberalization. No? So, anong asahan natin? Ako, dati, ang konti-konti ng trade natin, hindi pa lumalampas ng parang 200 billion. Ngayon, halos 3 trillion na ang trade natin dahil sa trade liberalization. Kapag merong kalakal, may hanap buhay. Pag may hanap buhay, may pagkain sa pagkainan ng mga Pilipino. Thank you, Shirley. We now call on RJ Antoinette Go of Zamboanga Today Publication. Secretary, magandang umaga po. Matanong ko lang po itong regarding sa BBL kasi medyo malapit po ito sa mga Zamboangueños. Yung takot po ba na kasali yung Zamboanga City pa rin, yun at yun ang ibinabalik? Ano pong masasabi niyo regarding Wala po kayong dapat ikatakot dyan. Dahil ang Presidente, mayor din ng Davao City. Kapag ipinasok nila ang Zamboanga City, dapat ipasok din nila ang Davao City dahil ang Davao City katabi rin ng Maguindanao, the seat of power of the MALF. Kayo, malayo pa nga kayo Di ba? Bagamat malapit kayo dito sa Basilan at sa Sulu. Pero hindi kayo contiguous dahil may karagatan in between you. So, in the same way na walang posibilidad na ang Davao mapasali sa BBL, wala rin sigurong posibilidad na ang Zamboanga City ay mapabilang sa Bangsamoro entity. Secretary, nasabi naman bakit merong na siguro. Hindi, ibig sabihin hindi pa rin po ba talaga na sure? Wala parang kasi hindi naman talaga kayo kasama dun sa sa proposed law So wala talaga kayong risk. Sa kahit anong bersyon na nakasala ngayon sa Kongreso, walang ni isang panukalang batas na nagsasama sa Zamboanga dun sa Bangsamoro entity. So tatanggalin ko yung sigurado po, hindi kayo kasama dahil hindi naman kayo kasapi sa kahit anong bersyon na kasama kayo. I stand corrected. Last on my end po, Secretary, itong mga rumors na itong bagong BBL ngayon is the same as the old yung binasura at yun pa rin daw po ang ipapasa. Paano naman pareho yan? Di ba happy ang MILF, happy MNLF, happy ang LUMAD? Dati ang unang-unang nagtututol dyan, mga LUMAD. Ako nga yung abogado ng mga LUMAD noon Kasi sa definition ng LUMAD, sa definition ng Bangsamoro, ginawa silang Bangsamoro. Sabi nila, mali yan, nauna kami dito, bago pa dumating ang Islam, nandito na kami, kaya nga kami LUMAD, no? Hello. So anyway, wala na pong ganyang definition doon. At saka, happy na rin ng MNLF. Doon po sa Maguindanao, nandun na rin yung MNLF leadership. At nandun na rin yung MI. Dati talaga, galit na galit ang MN kasi ang kinakausap lang, MI. Diba? Yan naman ang pagkakaiba kapag ang Pangulo mo, taga Mindanao, nakakaintindi ng kapayapaan, hindi posible kung hindi mo kakausapin ang lahat. Thank you, RG. We now call on Miss Marilyn Monroe. Wow, Marilyn Monroe! Marilyn de los Santos of Radyo Bombo. Akala ko Marilyn Monroe. Good morning, Mas Secretary. maganda ka naman kaysa sa kanya. Balik sa question. Secretary, doon lang ako sa itong mainit na issue ngayon ng NPA.
So, yung paano ba hinihandle ito ng government? Kasi nandyan ang Abu Sayyaf. Although, na-declare na rin sila as terrorist, pero alam natin na magkaiba ang grupo nila. Tapos nandyan pa ang BIFF, yung mga armed group. Paano ito hinaharap ng government para ma-solve yung mga ginagawa nilang gulo? Unang-una, hindi ko alam bakit mainit ang usapin ng NPA. They are already in the Guinness Book of World Records as the longest insurgency on earth. Laos na yan. Kinakailangan mag-move on na rin sila. Ano ba naman yan? Imagine, longest insurgency in the whole world. So gaya ng sabi ko kanina, yung China, natalo na ang Amerika sa kapitalismo. Sila mawis pa rin. Sila, they still seek to encircle the cities from the countryside. Hello, ang modelo ngayon, i-develop mo countryside na magkaroon ng pangkalahatang pag-unlad. So talagang pasay na at saka out of tune na yung pinaglalaban ng CPP-NPA. Iniwan na nga sila ng China. Kapitalista na yung mga idol nila sila sa bansa ni Mao Zedong. Bakit sila ganyan pa rin ang kanilang tono? Laos na yan. So hindi na siya mainit. Kaya nga natigil ang usapin, nakikipag-usapan ng kapayapaan. Gera ka pa rin ng gera. Baril ka pa rin ng baril ng mga sundalo. Hello? Pwede ba yon? Habang nakipag-usap, bayad pa nga ng gobyerno ng Norway yung mga gastos doon sa Norway habang nakipag-usapan ng kapayapaan, tapos dito, target na target ng mga sundalo. Dalawa yan na nahabag ng presidente. Yung junior officer na ikakasal na pauwi lang sa bahay niya, inatake. Hindi naman armado yung sundalong yun nung pauwi siya sa bahay niya, di ba? Tapos yung baby, ani naman ang baby? Paanong banta? Anong military objective mo kapag papatayin mo yung baby? Di ba? Ayun, kaya hindi mainit pong usapin yan. Pero Secretary, usaping traidor ang nangyari dyan. Secretary, sa seryosong usapan lang. Seryoso ako! Traidor at laos ang CPP-NPA. Kasi may bago rin silang sinabi na aatake daw, mas lada daw silang aatake. Ang point lang natin is paano yung preparation ng government forces natin. Kung ang ISIS natalo natin, sila pa kaya. Hindi naman sa ako nagyayabang. Kung ang world terrorist na ISIS napakitang kayang talunin ng ating gobyerno, sila pa kaya? Di ba? How about ang Abu Sayyaf, Secretary? Ang Abu Sayyaf, what about them? Kaya nga nagpunta si Presidente doon sa Hulo para ipakita, I am in control, not Abu Sayyaf. Di ba? Bigyan natin ng konting panahon. Iba tong presidenteng to. Hindi ito nagnonoy-noying. Hindi ito atras-abante. Kapag ito sinabing susupiling kita, susupiling ka. Pag sinabing uubusin kita, uubusin sila. May bago bang order? May duda pa ba tayo dyan? Hello? Nagre-reklamo nga na baka maubos tayo lahat, tapos kayo, duda pa kayo na maubos yan. May bago ba siyang order, especially doon sa Abu Sayyaf group? Kasi ang Abu Sayyaf, continuous yung kidnapping, sige pa rin yung ginagawa nila. May bagong order ba? Walang bagong order. Nagpunta siya doon sa kasundaluhan natin na lumalaban sa Abu Sayyaf para ipakita ang kanyang suporta doon sa kausa na ubusin ang mga terorista sa ating bayan. So please, let's not talk about mainit na usapin NPA. Usapin doon sa mga laos na NPA. Naku, wala pa naman akong security. Paano ba yan? Si Martin Lo na aking security. Thank you, Ms. Marilyn. Let's now call on Mr. Ces Abuy of RPN DXXX. Buenos dias, Secretary Roque. Yes. 4 na puntos po. First, ano po ang stand ng Duterte administration regarding sa regional transfer from Pagadian to Zamboanga City and the transfer of the regional offices? Ano yung transfer ng Pagadian to Zamboanga City? Kasi Region 9. Opo. Regional office po. Tapos yung mga transfer ng mga regional offices back to Zamboanga City. Second po, yung reaction nyo tungkol sa lumabas na news ngayong umaga regarding the House Aid funds channeled through the Maote Group intended for classrooms and buildings. Ano yan? House Aid funds. Housing. House Aid. Australian Aid funds po. Australian Aid funds. Hindi ko pa alam yan. Channeled through the Maote, one of the Maotes. Intended for building of classrooms. And then third po... Ginamit nila para sa Maote.
Yun po ang lumabas na balita po. Then third po, ano po ang stand ng Duterte administration regarding itong mga private and religious schools, ginagamit ang mga estudyante nila sa mga rallies against the government. And kayo po, bilang non-Mindanaoan, ano po ang reaksyon nyo na nasan dito po ang martial law sa Mindanao, mga Tagalusan po ang nagrarally? Yun lang po. Unang-una doon sa transfer, I have to confer with the President. It's too local an issue. It's not covered by any of my briefing papers. Pero ano bang pulso ng taong bayan? Do they want it in Pagadian or do they want it in Zamboanga? Actually po, there was an executive order issued by the late Cory Aquino. Then superseded by, kasi dati, yung Pagadian naging center siya. So there was realignment of regions. So naging, ang Pagadian po ngayon, nasa dulo na siya. So, yun po. So I'll have to check in all honesty because it's too local an idea. I have not gotten any information on this. But I will check. But being from Mindanao, I think the President will have a very good grasp on which should be a better regional center, Pagadian or Zamboanga. I will have to get back to you on that one. The second one is, we look into this allegation that OS-8 fund was sent to Maute, no? This shows that we really need to implement our Anti-Money Laundering Act because ang nangyayari rito, this is a form of laundering, no? Na aid money used for terrorism, no? So definitely, I think we will look into this. The Anti-Money Laundering Council has to be informed. I will inform them. If this is in the media, I will clip it and send a copy of the clipping to the head of AMLAC for their comments. So I can hear their side kung totoo ba, no? But I find it hard to believe because Australians are very tough on terrorism too, no? So I do not know how this can happen to OS-8. Having said that, OS-8 has been put to an end. There's no more OS-8. So alam ko yan because as an NGO person before in UP, we used to get funding from OS-8 and we conducted the very last project of OS-8 in the Philippines, which was a training on the effective investigation and prosecution of extralegal killings. That was the final project of OS-8 in the Philippines. So nagtataka ako, paano makakapondong OS-8, tumigil na po ang OS-8. Long before, siguro mga 4-5 years ago na. So, baka kinakailangan i-fact check po yan kasi wala ng OS-8. Okay? Ang pangatlong question nyo po is yung mga eskwelahan na ginagamit sa rally. Well, unang-una po, yan po ilabag sa karapatan ng kabataan, no? Hindi po dapat ginagamit ng ganyan ng mga kabataan. Pero, posible rin po ilan naman sa kanila kusa na pumunta, no? Pero dapat po imbestigahan yan ng DepEd na merong supervision pa rin sa lahat ng mga grade school at high school dahil kung talagang pinapagamit nila yung mga estudyante, yan po ay labag sa batas at labag sa karapatang pantao ng mga bata. Hindi po dapat ginagamit sa political purposes ang kahit sinong bata. That's a form of child abuse. And anong feeling ko yung mga nagrarally sa Mindanao are from Luzon? Well, gaya ninyo, kung ang mga taga Mindanao man na hindi tumututol, why should people from Luzon complain? Hindi naman sila apektado. So what matters most is the view of the stakeholders, the view of the Mindanaoans on martial law. Thank you, Cecil. We'll now have the last two questions, one from Dominic and one from Nonong. Dominic Sanchez of Philippine Information Agency. Hello. Secretary, good morning. Yes. Sir, tanong ko lang po, kamusta na po yung kaso against Chairman Noor Miswari? Ang alam ko po, lahat po yan ay suspended habang nagkakaroon ng peace talks, no? Between MNLF and the Philippine government. Hindi po na-dismiss, pending lang po. At ang alam ko po, mayroon pang special task force sa DOJ na nag-aaral para magsampa ng mga kaso for violation of the international humanitarian law for the Zamboanga siege. So ang iniimbestiga po nila, IHL law violations dito sa Zamboanga siege at saka syempre yung mga violations, yung pangingidnap, yung forced slavery, yung mga taking for hostage, yung taking hostage for ransom, yung gender-related violence against women na ginawa rin ng Maute sa Marawi. So nagkakaroon po talaga ng special group of prosecutors to prosecute under the special law known as the IHL law.
So as of now, sir, wala pa po talaga tayong kumbaga suspended lang po talaga yung kaso against Alam Chairman ko, pending lahat yan. Hindi po natin dinidismiss. Thank you, Dominic. We'll now have the last question from Nonong Santiago of Brigada News FM. Okay. Sir, this is not a question but a suggestion. Hopefully, you will bring this to President Duterte. Total, wala namang ginagawa si Leni Robredo at saka si Trillanes. Can we suggest for you to tell the President to assign them to fight, to lead the fight on the drugs war? Let's just say, I will relay your message to the President. Pero I don't think the President has jurisdiction over a member of the Senate because of the separation of powers. And of course, as far as the Vice President is concerned, she is her own self, no? She has her own personality, legal and otherwise. Okay? Any further questions? Ayun, meron pa. Sige. Follow-up lang po. Ewan ko lang kung meron na kayong info. Yung some officials na na-implicate sa rebellion, especially Ano yun? Yung? Parang may mga some officials na na-implicate sa rebellion. Officials Yes. na na-implicate. Mga local government? Yes. Nakasampa naman ng mga kaso for rebellion. Yes. Parang pagkakaalam namin, bago lang, humarap sila kay Secretary Lorenzana. May info kayo, anong nangyari sa usapan ba sila? Hindi ko po alam kung humarap kasi nakakulong. Ang alam ko si Presalik nakakulong sa Laguna. No, may bago kasi, mayroon sa from Basilan. Tapos yung last day, parang... Sino yan? Baka naman hindi dahil sa Marawi yan. No. Hindi siya, parang Abu Sayyaf siya. Abu Sayyaf. Oh. Well, hindi ko po alam tong incident na ito na humarap sa Lorenzana. No? But we've always considered the Abu Sayyaf as a terrorist group. So wala tayong peace talks with Abu Sayyaf because we don't negotiate with terrorists. So itong mga officials na lumalabas yung pangalan na may connection, minomonitor ninyo? Ayun yung sinabi mo, may mga officials na may connection. Dapat naman talagang imbestigahan yan. Because if you are complicit to those performing acts of terrorism, you will incur criminal liability yourself. Okay? Sige. Well, thank you to the Zamboanga Media Corps. This is my first palace briefing held in Zamboanga. Okay? And I hope to repeat it in some future time in the Philippines. This is officially a palace briefing. RTVM is here, PTV4 is here, I am here, and I hope to do this again in the near future. Thank you very much, and enjoy the party.